Welcome back mga ka-DIY. For today's video, pag-uusapan natin, kaya nga ba paganahin ng solar ang mga air conditioner natin sa bahay? So ito yung window type tsaka split type na air conditioner. Kaya nga ba ng solar? Magkano ang magagastos at sulit ba? So mga ka-DIY, una, ano ba yung power requirement ng air conditioner natin? So sa example natin, yung air conditioner natin dito is 1 HP or 1 horsepower air conditioner. So yung HP, unit of power yan, i-convert natin sa watts kasi yung HP na unit of power hindi naman natin ginagamit sa solar eh. So ang gamit natin sa solar is watts. So pag kinonvert natin yung 1 HP na air conditioner is equivalent to 745.69 watts. So, online, pwede nyo i-convert yan or tandaan nyo na lang. So, para sa simplicity ng ating computation, 1 HP yung gamitin natin na air conditioner. So, 746, round up na lang natin. 746 watts. So, anong size ng solar panel ang gagamitin natin? So, sa solar panel size, grid tie setup nga pala yung recommended ko kasi kung mag-go off-grid tayo or off-grid, yung may battery, medyo mahal yung magagastos natin kasi isipin mo yung 1 HP lang na solar na air conditioner is equivalent to 746 watts. Sa isang oras lang yun. Eh kung ilang oras natin gagamitin, i-multiply natin yung watts na yun, lalaki yung size ng battery na kakailanganin natin para mapatakbo lang yung air conditioner na yon. So, I suggest grid tie setup yung gamitin natin para walang battery. So, kung meron tayong 1 HP aircon equivalent to 746 watts sa isang oras, sabihin natin gagamitin natin is 390 watt solar panel. So, kakailanganin natin ng dalawa para mag-produce ito ng 780 watts output power. So, ito yung example, Kumax, Canadian solar panel yan. Ito yung example ng 390 watt panel. Yung 780 watts na output natin, ideal condition lang yan. So, siguro kapag kumulimlim, lumamig yung panel natin, tapos biglang sumikat yung araw, posibleng makuha natin yan. Tsaka depende rin sa layo ng solar panel mo, wire sizing, yun yung mga factor, yung mga efficiency na kailangan i-consider natin sa output. So, sa off-grid na pag-usapan natin yung wire sizing tsaka distance. Yung voltage drop, check nyo na lang yung link sa taas para ma-review nyo rin. So, sabihin na lang natin na 700 to 750 watts average yung output natin, instantaneous, na makukuha natin dito sa solar panel natin. So, in sizing ng solar panel, tandaan natin yung mga specification niya. So, yung Pmax natin is 390 watts. Maximum voltage power natin, or yung BMP, 40.4 volts. IMP natin is 9.66 ampere. Open circuit voltage natin is 48.2 volts. Yan yung walang makakonect na loads. Tapos yung short circuit current natin is 10.17 ampere. So, pag kinag-connect mo yung positive at negative ng solar panel, yun yung ma-measure natin ng current. Tandaan nyo yung VOC, 48.2 volts. Kasi, sa VOC kasi magbe-base yung para sa grid tie na inverter na kakailanganin natin. So, grid tie inverter with limiter. Yun yung gamitin natin dito kasi meron kasing mga grid tie inverter na walang limiter. Kaso, ang problema natin doon is kapag halimbawa yung air conditioner kasi natin hindi yan buhay all the time. So minsan nagpa-fan mode yan kapag malamig na. So pag nag-fan mode na siya, hindi na 1 HP yung kinukonsumo niya. Mas less na doon kasi fan na lang eh. So yung power natin magsa-surge papunta sa DU natin, distribution unit. Kung wala tayong limiter, babalik yon sa Meralco. Eh kung hindi ka naman naka-net metering, hindi pwede yun. Kaya dapat ang gamitin natin sa setup natin is with limiter o kaya mag-apply kayo ng net metering. Pero para simple lang tsaka mas madali, gamit na lang tayo ng grid tie inverter with limiter. Ito yung example natin. Is yung Sun 1000 G2 LCD.
Novel Solar Grid Tie Inverter. Ito is designed by Sir Rogel Novel. Pinoy yung nag-design itong grid tie inverter na to. So, GTIL2 models, HBR power out. Yung model pala na to sa example na gagawin natin is 1 kilowatt inverter with a maximum input voltage na 65 volts. So, kung makikita nyo yung 65 volts, VOC. So, kung naalala natin yung sa specs ng solar panel, ang VOC nung Canadian solar panel na 390 watt is 48.2 volts. Yan, so 65. So, isa lang ang pwede natin. Hindi tayo pwedeng mag-series kasi pag sineries natin, 48 plus 48, lalagpasan na natin yung 65 volts na VOC. Merong ibang model yung 1 kilowatt maximum 90 volts kaso wala ang available sa ngayon 65 volts lang daw yung meron, sabi ni Sir Rogel. So sa example natin, yun na lang yung gamitin natin. Pero 'di ba dalawa yung kailangan natin? Parallel connection na lang natin kasi pag parallel same pa rin yung voltage 48. So kaya niya. Tapos yung current naman kaya pa rin naman ni 1 kilowatt GTI natin . So ito lang yung simple na wiring diagram. So, napaka-basic lang mga ka-DIY. Kung meron kang dalawang 390 watt Canadian solar panel, syempre, bili rin kayo ng railing kit para install nyo yan sa bubong. Connect natin sila in parallel. Kung naalala nyo, yung current natin is, sabihin natin, 10 amps yung maximum. So, kung dalawa, mag-parallel kasi tayo, mag-a-add yung current. So, kaya, dito nakalagay, 20 amp 40 volts yung galing sa solar panel. From solar panel, pupunta siya, didiretso siya sa DC-AC breaker natin. Tapos from breaker, diretso niya sa input ng grid tie inverter natin. Tapos, yung grid tie inverter natin, rekta na yon, may AC output na siya. Tapos padaanin din natin sa breaker bago pupunta sa DU or distribution unit natin. Tapos pansinin nyo mga ka-DIY, yung grid tie inverter kasi with limiter, meron siya nitong kulay green, yung clamp sensor na yan. So yung clamp sensor, mini-measure niya yung nakukonsumo natin sa bahay. So nag-a-adjust na siya automatic kung ilan lang yung ilalabas niyang power based sa kinukonsumo natin. So kapag mababa lang yung konsumo natin, kahit mataas yung output ng solar panel natin, mababa lang yung ilalabas ng grid tie inverter natin. Kasi yun yung function niya as limiter, to limit yung power output. So, kung wala ka sa bahay at umalis ka, walang problema. Wala namang magbabackfeed na kuryente papunta sa distribution unit. So, napaka-basic lang ng setup natin. 3 component, tapos yung wire. Ayan na, mapapatakbo na natin yung air conditioner natin ng libre sa umaga gamit yung dalawang 390 watt na solar panel. Kaya lang pala mga ka-DIY, since grid tie tayo, sa umaga lang natin ito magagamit. Sa gabi, sa DU naman gagaling yung power natin kasi wala tayong battery. So sa cost and return of investment, magkano nga ba? Sulit ba kung gagawin natin yung ganitong grid tie na setup para sa air conditioner natin? So, ito yung mga parts list. Sinort ko na siya. Pag tinotal natin to is up to 33,650 or round up na natin ng 34,000. Yung iba dyan, may remarks tayo na actual price tapos yung iba estimate. Siyempre, kapag DIY, kung ikaw mismo yung mag-i-install, libre ka sa installation fee. Pero kung ipapagawa mo sa ibang tao, pwede rin. So, kung meron tayong 750 watts na output galing sa solar panel natin, yung estimate natin, times 5 hours, kasi yan yung peak sun hours na magagamit natin daily, yung ideal condition output natin daily is 3.75 kilowatt hours. In 30 days, yung 3.75 kilowatt hours na yan is equivalent to 112.5 kilowatt per month. Magkano ba ang presyo ng kuryente per kilowatt sa merkado? So, huling check ko mga ka-DIY is 8.9951 PHP per kilowatt hour yan.
tumataas pa yan kapag mas malaki yung power consumption nyo monthly. So, nagdedepende kasi yan eh. Pero ito yung average ng 200 kilowatt monthly na bill, 8.9951. Times natin dun sa output power natin na 112.5 kilowatt hours. Equivalent yan sa 1,011.95 PHP per month. Yun yung nasisave natin na kuryente sa isang buwan, 1,095. Kung ang capital natin is 34,000, gaano katagal? So, divide lang natin yun. Yung 34,000 divided by 1,000 pesos is equivalent to 34 months or 2.8 years. Pero syempre ito, hindi naman eksaktong 2.8 years. Magbabari yan kasi hindi naman consistent yung output natin eh. Minsan, dadaan yung mga araw na maulap, maulan. So, estimate natin, sa cost natin, sa cost and return of investment, ROI natin maybe 2 to 4 years. So, after that, free energy na. Yung cost ng solar upfront malaki. Pero kung iisipin mo, yung solar panel natin 25 years warranty. So, after 25 years, magagamit mo pa siya. Nagpo-produce pa rin ng power yan. So, kung magre-return of investment ka na pinakamatagal mo na is 4 years, after that, free energy na yun nakukuha natin galing sa araw. Libreng aircon na yun mga ka-DIY. Tapos, tatandaan nyo pa number 2, yung electricity cost natin sa Meralco or iba pang distribution unit, pataas ng pataas yan at hindi nabababayan. Pataas ng pataas yung presyo ng kuryente. Yung solar panel, pababa ng pababa yung presyo taon-taon. Pangatlo, tandaan pala natin yung solar panel efficiency natin nagdi-decrease 1% every year. So, yung 390 watts after 25 years, mga 370 watts na lang siya. Pero, may output pa rin after 25 years mga ka-DIY. Tapos, tandaan din natin, yung output naman ng grid tie inverter natin, 92% efficiency. So, meron syempre conversion loss. Kasama yon. So, yung output natin na 700 watts, siguro, yun talaga yung makukuha natin. Panglima, tandaan natin, it can be done DIY, but please be safe mga ka-DIY. Kaya gumamit tayo ng mga breaker, tamang wire size. Ayan, ito pala yung source ko ng article about sa presyo ng kuryente. Ito lang tong April. Mga ka-DIY, ito nga pala yung grid tie setup ng kaibigan natin. Ito yung DIY solar setup. Ayan, makikita nyo, nasa taas. Tapos, ito naman yung grid tie inverter natin na 1 kilowatt. So, makikita nyo, ito yung CT sensor niya papunta sa mains distribution unit natin para ma-sense natin kung ilan yung kinukonsumo ng bahay natin. Ilan yung power consumption ng bahay natin. Tapos, ito naman yung DC input niya galing sa solar panel, tsaka ito naman yung AC output sa baba. Papunta na ulit yan sa outlet natin sa distribution unit. So, yun lang guys. Kaya natin siyang gawin, DIY. Basta mag-iingat lang tayo at gumamit ng mga protection devices like circuit breaker tsaka manual disconnect. Yun lang. Thank you. Bye-bye. Ano ba sasabihin ko? Yun lang guys. Thank you for watching. Kung meron pala kayong mga tanong, comment lang down below. Kung nag-enjoy ka naman, please like, share, and subscribe.